Maragusan na po. Let's go. Wala pa tayo. Dito ka mag-sleep? Saging te. Saging na? Mau gani ingon si Pitpit no na mamisbis daw sila kay eroplano ang gamit. Kita nung kanila kaya nabisbis sila kay eroplano ang gamit. Sa eroplano. Eroplano. Hi guys, good evening. We're here at Ayuste Highland Mountains Resort. Sobra katugnaw. That's all. Speechless. Grabe. Lu grabe yung camera mo. Siya! Bugnaw kayo! Oh, maklaro sa video ang clouds. Maglaro gani. Dito, mag-asusok mo ba? Na, wala. Hi guys. Timing kayo namin diri karon. Kapod ang number 1 sa Libertad, no? Meet Madam D.
Ayaw yung sigtigong na yung istorya nila, pero tigong itong tawa daw. Wala kami, hapon namin. Pero mistake dito, sir. Oh. Wala, kuko. Wala, din. Kuko. Exercise? Sige, exercise ka doon. Exercise, babe. Sige. Alam mo, nagbayo ka lang. Tagalungin ang ginala dito. Boy, nakaligo pagka sa banyo sa buntag. Gusto nga dyan ako dito. Ang sakit-sakit yung dito sa banyo. Kaya di ba dito? Di gawas ko. Gusto mo, sir. Yung ayaw ito dito nawa. Dapat sunod-sunod ko sila po. Marami ang kamatayan. Sa inyo lang. Alas 8, alas 9. Bawang sila gawa no. Ikaw din. Yes, na yung bawang sila. Pili siguro. Pancake. 150 isa. Abi na kung sinigang na ito. Ano mo naman tayo biryani? Duha inyo Na free. Okay. Kami po daan. Kuwan na lang. Bang silog. O ikaw, Lil. Corn silog? Corn beef silog? Oh, ito? Ako, ay naman ako. Alas 12 na dito ginisip na kapag ko. Pwede rin. Pakabihan ako mga bintana. Hot sila. Oh. Allah, Allah. Dance daw kong dance. Kong, dance kong. Wala, wala. Ina, may nakakita. O sa oras pinakatugnaw dire kay maligo ko. Pwede ba mag-break matulog, bro? Bawal sa road. Okay ra? Uy, mga tumba mo, uy, mga tumba mo. Ayaw mo ka tinalaw niya. Pansit Canton. Canton. Sige, tag. Ayaw lang amo ang pork. Ay, dili ni pork ha. Bawal ni pork. Pansit Canton. Di mag-admi. O isa ka pansit Canton. Pabahaw. Ugma. Pero bawal ni pork ha. Bawal ni pork. Bawal ni hipon. O ayaw ni hipon. Chicken lang. O, anak. Sinabot ka niya. So, unsa mong piliyaw nani? Ideally, I mean, isa ra? O sa ni kanang silog na wala itlog? Labi, Choy. Sabi masulti ni mo na, Choy. Labi kayo. Sikwate. Walay aso, pero perting inita. Pinaubar ba? Iya, kay aso kaya, pero wala daw init. Wow. Pilit eh. Ang pilit kayo. Ano kayo? Atong Sabado Cup, dito may nagsimba sa Atis. Dagan mi kailan nimo dito pon? Feeling na ko, burag bisita ra po sila dito. Taga-asa daw ka? Taga sa... Ano ito daw siya? Is mo daw pangalan ng doon. Tugnaw ya kapag laban. Wa may mahimo ng tugnaw oy kay mo cook man. Wa may mahimo. Saga, magdit-dit yung tagparagsay ko. Dahil manisgrasya gani, kay baitos man eh. Katawan sa gitwa na dahil mahimo. Tugnaw man.
Hoy, ka-hyper ba ninyo? Mag-init ba na? Kisa ni puto? Wow, perfect match. Dami chai? Binglipod, bipod. Puto. Ala, ala. Nahulog. Oh, no. Hello, Mom! Hello, Mom! Paningot na oh. Atsay, pire. Atsay, paningot na. This is how to hit. Ato sa usabos ha? Don't touch my moro. Kung no is mo Dealers na ako, cinta. Kanang Santa Lucia na mga yuta di hakbang sa kuan 46. Kung ito yung pinaka-grabe dyan ako. Hapon nabot pinili mga past 2 PM diha sa ubos makita na nimo ang sentro sa Maragusan, makita nimo from here na mga buildings din ha. So natanaw ko kaganiya until now na-amaze ko kay wala na ko'y makita ang wala na ko'y makita ang mga building, mga structure, puro naging siya clouds. Wala ka nakakita prior ani nga daghan kay siya og clouds. Murag gid siya og dagat, tinaw gid sila, no? Murag gid siya dagat, no? Murag kanaon tanaw nako, murag mo na ang kuan malipano sa sa Pearl Park. So, and especially sa Ayuste Highland Mountain Resort. Shout out kay Ma'am Basinig Kalipri. Breakfast by the bay. By the bay. Wala ka daw, picture.